Isang kimakalok na ilawang poste. Ang dilam kalsada tanging sumisilip na aninung mkapenu at diluang bendok ang makikita. Malalim ang habi at maliban sa ikong makinang fanotimatakbo sa provincial hagway, wala kang maririnig kundi ang kiliklik at pakaspas ng hangin na parang may bumibilong. Ako si Ronald, kameraman malate na production tiam. Nakupo ako sa likod fan, hawak ang aking kamera kahit patay ito. Sanay akong hawakan ito na parang panangha. Lalo ang hayong habi. Hindi ko alam kung bakit, pero pakiramdam ko, may makamatang nakatingin mila sa kadiliman. Why, Ronald? Gesang pa, sa na pekto, ang production assistant na likas na madaldal. Tawa siya nang tawa habang imihikop malamang na kape mila sa banyang termos. Gesang, sakot ko. Nagre-record ako sa ilo ko. Baka sa kaling Mohammed. Imahalpak siya ang tawa. Kung horror movie ang gusto mong gawin, aan o laten paligit, riyaday na. Buenas pa walang bedgit. Timawaran ang iba. Pero ako hindi. May kung anong bigat ang hangin. Sa harap, si Dirk, ang direktor, ang Bisayuso, palakang nakapulo kahit pawis na pawis. Mahilig siyang magsalita tungkol sa vision niya, pero ang totoo, mas takot siyang mawalan proyekto kaysa sa mabigo ang pelikula. Katabi niya sa pasangan siya at si Carlito, ang betayng pelikula. Gwapo, sikat sa indisene pero halata ang pakot at ikhali. Madalas siyang sumisilip sa salaman para ayusin ang biwok pero sa kabirang iyon parang wala sa sarili ang tingin niya. Malalim mabigat. Sa gitnang van na kailata ang dalawang itilitay at isang makiep artist. Tahimik sila parang walang lakas pero sa tivang dadon kami sa ilalim mkapenu bigla silang napapatingin sa bintana. At sa tabi ko nakaya ko ang isang baba. Siya si Elisa, isang extra lang sa pelikula halos walang linaya. Pero may kakaiba sa kanya. Hindi siya talat ng ibang ima extra na nakabang at pusira ubayat. Tahimik lang siya parang nakmila sa ibang mundo. Nakasagpat ang 5 backpack at nakapikit na parang natutilog. Pero napansin ko ang makadaliri niya kumakalaf parang nakbibilang hindi nakikitang bitul. Direk sa gawang driver. May tao sa don. Biglang himinto ang fan. Simayat ang preno kimaskas ang huma at halos mabitawan ko ang kamera. Sa harap namin sa gitna ng provincial road may nakatayo. Isang matandang lalaki payat nakabarong na 5 at pitas-pitas. Walang tsinelas. Sa ilalim liwanag ng hiatlagits kita naming namimiti ang mga mata niya parang kupang hatas. Hindi siya kumakalaf. Nakasalubong lang siya. Loko tua belong ni Carlito. Baka lasing. Bimaba si Dirk. Tatang. Lilipat po kami rito, may suwet lang kami sa barayo. May permit kami. Pero hindi sumagot ang matanda. Daan-daan lang niyang itiniro ang isang bahay sa gilid ng kalsada. Limingon kami at doon ko nakita. Isang baboy ramo. Patay nakabitin sa pino. Nanghanhinak ang katawan parang bakong sokol. At sa ilalim nito, may nakakit na simbolo sa lipa, bilog na may makalanang paikot. Napalinog ako. Hindi yawn vandal. Hindi yawn laro. Isa yawn ritual. Tahimik ang lahat. Si Elisa lang ang hindi nakilat. Nakatingin siya sa bangkayang baboy ramo at napansin kong kumirap ang mata niya. Para bang may naintindihan siya na kami ay hindi. Limapit si tatang. Naksalita siya sa buses na paus parang mila sa ilalim ng balon. Hindi kayo dapat tumiloy. May binabantayan ang bendok. Napatawa si Dirk kahit nanghanhinak. Tatang, artista po ako, hindi ako naniniwala sa multo. Alam na yun naman, kwento-kwento lang. Pero sa loob ng fan, ramdam kong hindi na komportable ang lahat. Ang itilitay nakakris ang kamay. Si Carlito napabentong hinanga. At si Elisa dahan-dahang nakmilat ng mata. Timitak siya sa akin.
Walang salita pero parang sinasabing makamatania makinah ko. Maniwala ko. Pinilit ni Dirk na ituloy ang biyahe. Imanar ang fan iniwan ang matanda at ang baboy ramo na nakasabit. Pero habang lumalalim ang bundok na tinatak namin, mas lalong nagiging hindi normal ang paligid. Ang kaposteng karainte biglang napipito. Ang bahay halos walang ilaw. Ang aso nagsisiw mula sa dimabilang na bakiran. At ang hangin parang may kasamang halakak na mahina mahirap ipaliwanag. Direk baka dapat magsyak en namina tayo bikas sabing makiep artist. Masama ang pakiramdam ko. Gemisi si Dirk. Ganaan talaga horror movie ang ginagawa natin. Perfect na atmosfere libre pa. Timahimik ang lahat. Sa likoten van si Elisa biglang nagsalita. Ang inang beses na narinig ko ang buses niya mila nang imalis kaming Maynila. Hindi lahat nila kang dilim ay dapat gawing eksena. Limangon kami. Diretso lang siya sa bintana nakatingin. Ang tunong buses niya hindi parang babala parang itos. Napatigil ako. Hindi ko alam kung bakit pero kinilabitan ako. Maya-maya dumating kami sa barayo. Isang maliit na plaza ang sumalibong, 5 simbahan na sira ang kampanarayo, makakibo na nakailira at isang pinong napakalaki sa gitna. Dito kami magsuswit. Dito raw nakabasa ang alamat ng aswang na gustong gawing pelikula ni Dirk. Pagbaba namin van sinalibong kaming ilan sa barayo. Tahimik, walang bati, walang ngiti. Ang tingin nila sa amin ay malamig parang hindi kami taukendedayan. Magandang gabi po bati ni Dirk. Kami po ang film chef. Salamat sa pagbabalik. Walang sumagot. Ang isa sa kanila, isang baba na halos kasing edad ni Elisa, tumingin sa kanaya. Hindi sa amin. Sa kanaya lang. At biglang ngumiti pero hindi maghilaf kundi mapait. Bimalik ka pa pala, sabing baba. Napalingon ako kay Elisa. Nakaya ko lang siya, hawak ang kanayang backpack. Habang inayos namin ang kakamit, pinilit kong iset ip ang kamera para kimihang establishing shot. Nakapwesto ako sa harap ng pinong nasa gitnang plaza. Malaki, matanda at parang saksi sa lahat ng limipas. Sinipat ko sa lente. Sa ina normal lang sanga dahon peno. Pero nang ini-adjust ko ang fotos may sumilap. Makang baba. Nakabitin siya sa itos parang isinabit sa sangang peno. Mapitla walang mata at nakangitin ng maawa. Napakabigat ng dibdib ko. Binaba ko ang kamera, wala. Walang tao. Peno lang. Nang silipan kong mili sa lente naroon ilit siya. Nakangiti. At testime gemalaw ang labi niya. Parang bumilong isang salita. Hindi ko marinig pero sigurado ako, tahimik ang barayo ng habing pagdating namin. Ang kailawang van ay naklaw nang mapatay ang makina at ang natira na lang ay dilim na may halong malamlam na liwanag ng biwan. Parang lahat ng bahay nakaliblop sa anino. Kahit ang hangin mabigat parang hindi imandar. Ako ang inang bimaba. May dala akong tripod pero ang bigat sa balikat ko ay hindi lang gamit, parang may nakasabit na titahang dondong mata mila sa dilim. Ang kriep ay direk belong nepekto habang pinapasan ang buwameth. Tama na isipin ayo betgit, sagot ni Dirk pero halatang pilit ang kumpiyansa. Limapit sa amin ang ilan sa mga barayo. Hindi sila ngumiti. Hindi sila nagtanong. Timingin lang sila sa bawat isa sa amin na para bang sinisikat kang hanghang son ang kaya naming dalhin. May isang lalaking payat na nakabarong hawak ang lampara. Siya ang ina nagsalita. Dito kayo magpapahinga. Wag kayong lalabas pa hating gabi. Wala nang dagdag na paliwanag. Itiniro lang niya ang isang 5 bahay na ayori sa kaway at pawit medayo nakalibok na sa lipa. Habang bitbit namin ang gamit papasok, naramdaman kong sumisinot ang hating nila. Hindi masaya, hindi rin galit, kundi parang nakbibilang kung ilan kami.
Sa loop, amoy amachat alikabok. Ang dingding ay may nakasilat na simbolo ni lima ng panahon. Parang ikit na hindi maintindihan kung dasal usimpa. Ronel, kinan mo itus ni Dirk? Bakit tanong ko? Tweede nating gawing establishing soort. Ay status. Kinilabitan ako. Hindi ko alam kung dapat batalahang gawing i-stated ang isang bahay na halatang may lalim na hindi natin kayang basahin. Pero trabaho ko ang mag-record kaya sa minute ako. Habang tinitingnan ko sa lente napansin kong gumagalaw ang ikit. Hindi literal na gumagalaw pero sa bawat kirap ng mata ko parang iba ang hegis nila. Minsan kris, minsan bilog, minsan mekang hayop. Pinatay ko agad ang kamera. Hindi ko kinaya. Pagdating gabi, may nagdalang pagkan ang taga-barayo, kanan pritong isda at sabaf. Tahimik silang naglagay sa mesa, walang salita. Kami naman gutom na. Halos sumanghap si Carlito. Pero bago siya sumibo bigla siyang tinapik ni Elisa. Wag. Timagil si Carlito nakakinot nua. Ano ka ba, gutom na ako. Wag mina, ilit ni Elisa seryoso ang maka. Tahimik ang lahat. Si Dirk nairita. Ano na naman to? Elisa, itra ka lang, hindi ka direktor. Pero hindi siya kimibo. Sa halip kiniya niya ang mangkok ng sabawat at inamoy. Sandali siyang pimikit sa kabimilong tila dasal. Nang binaksan niyang mili ang mata, ibinaba niya ito. Hindi para sa atin-an. Naktawanan ang iba pero walang kimain sabaw pagkatapos nun. Hindi dahil naniniwala sila, kundi dahil hindi nila kayang baliwalain ang lamang buses niya. Nang nakaiha na kami sa banag, halos walang nakatilog. Sa labas, may kimakaliskos. Parang ayaw na hindi naglalakat, kundi gumakapang. May asuring inaan tal, tapos biglang titigil na parang may pinitol ang buses nila. Hating gabi nagising ako. Nakapo si Elisa sa salok nakatitig sa dingding na may ikit. Nakapikit ang mata pero nakbibilong. Anong ginagawa mo, tanong ko. Daan-daan niyang iminilat ang mata. Pinapakinggan ko sila. Sila. Ang hindi mo nakikita. Nanlamang ako. Hindi ko na tinanong pa. Kinabukasan, mukhang pinatawag kaming taga-barayo. Dinala nila kami sa plaza sa ilalim malaking pino. Doon nakanay ang matatanda parang konso. Sa gitna may isang malaking kon na gawa sa tanso. Mabigat may ikit na mas komplikado kaysa sa nakita ko sa dingding. Bago kayo magsuot, sabing pinakamatandang lalaki, kailangan ninayong duman sa ritual. Nakatingnan kami. Si Dirk halatang nainis. Direk isabi ko mahina. Para lang tong terroristsof sa hot niya. Mahanda pa ang sa bahente sines. Isa-isang pinatay ang manok ng taga-barayo. Tinanggal nila ang betika at nilapak sa daon. Ang isa mapila. Ang isa dilaw. Pero nang bineksan ang panhatlo lahat kami napatigil. Item. Hindi madilim lang kundi parang ilang. Amoy senok, amoy dehu na belok. Nachbelenghan ang matatanda. May ilan sa trev na nagsimilang manghanach. Sepektu halos semika. Timenghan ang matanda kay Dirk. Ibig sabihin, hindi kayo dapat narito. Pero hindi semiku si Dirk. May permit kami, may kontrata at may diatlina. Hindi kami pwedeng imalis. Halos lumiyab ang matang matatanda. Ang isa limapit kay Elisa. Alam mong delikado. Bakit dinala mo sila? Nakilat ako. Dinala. Hindi sumagot si Elisa. Nakaya ko lang siya. Direk baka dapat sabi ko pero pinitol niya ako. Tigil. Ronel, trabaho lang. Walang makakapagil sa pelikula ko. Pagkatapos ng ritual, hindi na kami kinausap ng taga-barayo. Imalis silang lahat, iniwan kami sa gitna ng plaza na parang pinabayaan na.
Sekarlitu tinangkang mahpatawa. Perfect. Isang buong barayo na halit sa atin. Ano tu blair veche, Pilipina edition. Walang tumawa. Ako naman tinitok ang kamera sa penong nasa gitna. Sa lente milikong nakita ang maka. Ang baba kahabi nakabitin nakangiti nakatitig diretso sa akin. Pero ngayon may kasamang isa pa. Bata. Walang mata. Nakatayo sa tabi niya. Binaba ko agad ang kamera. Wala. Peno lang. Nang iangat kong mili naroon pa rin sila. At pareho silang nakatingin kay Elisa. Nang bumalik kami sa bahay, nagsalita si Elisa. Hindi siya nakatingin sa amin kundi sa labas ng bintana. Hindi sila natitiwa. Hindi sila papayak. Tahimik kaming lahat. Pero bago pa may makapagsalita, biglang bumagsak ang ilaw sa kisama. Nabasag ang bumbilaya at sa isang iklap nagdilim ang buong bahay. At mula sa labas may narinig kaming sabay-sabay na tinig. Hindi tao. Hindi hayop. Parang mula sa ilalim lipa. Isang salita lang. Paulit-ulit. Kinabukasan, kahit mabigat ang gabing babala, nagsimula pa rin kaming suwetang. Sovmest gewoon, sabi ni Dirk, hawak ang mahapuna na parang espada laban sa lahat ng anino. Pinili niya ang plaza mismo bilang inang eksena. Sa ilalim malaking pino. Doon kang sa nakita ko ang hamaka sa lente. Ronel, iframa mo vida. Gusto ko kita ang buong pino, tapos zoom in kay Carlito habang dumadaan itus niya. Saminot ako. Pero habang inayos ko ang tripod, ramdam ko ang pachtikit ng pawe sa batok ko, kahit malamang ang imaha. Habang nagre-reaksya si Carlito Linnea, may napansin ako. Sa galitang monitor ng kamera parang may kimikislap. Mga mata. 2, 3, 5. Nakatingin mila sa mga sangang pino. Pimikit ako, binuksan ilit ang kamera, wala. Normal. Pero nang tumingin ako gamit ang lente, naroon ilit sila. Mga mata na walang katawan nakatitok kay Elisa. Ronel, ano ang ginagawa mo? Sigaw ni Dirk. Wala, Dirk. Checking fotos lang. Pero hindi ko sinabi ang totoo. Action, sigaw ni Dirk. Si Carlito, hawak ang itak na props, dahan-dahang naglakad papunta sa gitnang plaza. Ang Linnea niya sa ilalim penong ito, isisampa ko ang lahat ng nilalang dilim. Malakas ang buses niya. Halit. Lasang sa karakter. Pero bago pa siya matapos, biglang limakas ang hangin. Ang hadaon peno ay kimaliskos na parang libong palat na pumapalakpak. Kit. Haling tawa ni Dirk pero may kakaiba sa eksena. Nang balikan ko sa monitor ang footage, hindi lang si Carlito ang nasa frame. Sa likod niya, may babaeng nakabitin sa pino. Ang parang makakahabi. Ngayon mas malinaw. Mapitla. At gumagalaw ang bibig niya. Hindi ko masabi. Hindi ko kayang banggitin. Pagkatapos ng take, lumapit si Elisa sa akin. Mahina ang buses niya. Kung ano man ang nakikita mo sa lente, hindi yun imahinasaon. Napatingin ako sa kanya. Ano ka ba talaga? Hindi siya sumagot. Pero may liha sa gilit mata niya. Okay, unamure itus ni Dirk. Ngayon kasama na si Elisa bilang background extra. Dapat simple lang tatakbo siya sa gilit habang si Carlito ay magtatapon ng itak na props. Camera rolling. Sound. Action. Timakbo si Elisa kagaya ng direksyon. Pero bigla siyang natigilan sa gitnang eksena. Parang may nakawak sa kanya. Nanigas ang katawan niya. Keep rolling, sigaw ni Dirk. Mas natural, mas raf. Nakita kong nanginginig ang mga kamay niya. Ang mga mata niya dumiretso sa akin. Ronel. Bago ko pa mapigilan, bigla siyang sumigaw. Hindi sigaw ang acting. Sigaw ang totoo. Matinis gitom parang galing sa ilalim ng betika.
Nagilat si Carlito. Imbes na iages lang ang props ebinaba niya nang todo ang itak. At sa isang iglap, hindi na ito props. Ang talam ay kimislap sa ilalim ng araf. Tutua. Timama itu sa lipa demilas at himiwa sa benting isa sa itilitay. Timilapon ang dugo sumabog sa lenteng kamera. Kit sa gav ni Dirk pero wala nang makikinag. Sa gawan. Takbihan. Sa pektu halo simatayin sa takot. Ang itilitay di madang hawak ang sagat na parang hindi natatapos ang pag-ahos ng dugo. Si Carlito hawak paran ang itak nang ginginag. Hindi ko alam props lang tu. Props lang dapat. Pero kita ko. Hindi na yawn ang humat pentira na ginamit namin kapon. Tutuang bakal. Tutuang dugo. Liminghon ako kay Elisa. Nakaliut siya na kaya ko nang hangkasay. At habang nakatitak ako nakita kong dumaloy mila sa bibig niya ang maitem na lakido. Hindi dugo. Hindi laway. Kende parang ilang na natinav. Dalin sa ospital itos makiep artist hawak ang sagatang itilitay. Pero walang gestong gemalaf. Walang sasakan. At ang katakabarayo wala. Ni isa. Para bang iniwan nila kami. Sa Dirk hawak ang ilo imeyak. Hindi pwede mawawasak ang pelikula ko doon ko na naramdaman ang bigat. Hindi lang ito aksidente. Hindi lang ito malas. May pumipili sa amin. Isa-isa. Limapit ako kay Elisa. Ano ang nangyayari? Pinilit niyang magsalita. Hindi ko sila mapigilan. Sino? Ang kanilang angkon. Timinghan siya diretso sa akin. At doon ko nakita, sa mga mata niya, may refleksyon parang makan babaeng nakabitin sa pino. Ronel belong niya halos wala ng lakas. Ako ang dahilan kung bakit hindi sila titigil. Hating kabina nang makabalik kami sa bahay. Hindi na natuloy ang suwet. Ang sagatang itilitay nag-agaw bihay pero walang gestong limabas para mahanap ng tulong. Tahimik ang lahat. Wala nang berian, wala nang ayabang. Tanging hekbi at belinghan. Ako nakupo sa gilid, hawak paran ang kamera. At kahit hindi ito nakaon, ramdam kong may nakatingin mila sa lente. Sa labas imilan. Pero imbes na ilan ang tinuh parang hakiko na kimakamot sa bibong. Si Elisa nakatalagpong kimot ng ginginag. Ang halabi niya nakbibilong salitang hindi ko maintindihan. Makapanhalan. Makaitos. At sa bawat salitang binibitawan niya, mas lalong limalakas ang enghay sa labas. Limapit si Dirk sa akin. Mapitla, Pawis, halos bolef. Ronel, kailangan nating tapisin ang pelikula. Kailangan nating itiloy. Napatinghan ako sa kanaya. Direk may namamatay na tao. Hindi mo ba nakikita? Pero imilang siya. Kapag himinto tayo hindi lang pelikula ang mawawala. Mas malala. Mas malala. At doon ko napaktanto, hindi na siya direktor. Hindi na siya tao na nakdedesisyon para sa pelikula. Para bang may ibang buses ang kimikontrol sa kanaya. Timinghan ako kay Elisa. Namimiw ang liha niya. Kapag hindi kayo timingil belong niya, may isa pang bihay na mawawala. Timingil ang oras. Sino? Sino ang sasinot? Hobby. Ang limang bahay na tinitilihan namin ay nilalamon ng dilim. Wala nang karainte. Ang lampara lang na nakasabit sa gitnang silid ang nagbibigayng malamlam na liwanag. Lahat kami ay nakkumpol parang kahayop na natrap sa sariling kalinghan. Sa labas, hindi na ilan ang naririnig. Kindem kaayabak. Mabibigat, paikot-ikot. Parang may isang bilohong kaanino na nakapalibot sa amin na hintay lang tamang sandali para sumalakay. Hindi ko na kaya, yak makiep artist. Inivina lang tayo kahit madilim. Mas okay pang malikaw kaysa mamatay dito. Walang alis sa gav ni Dirk.
Nanghanginag ang buses pero halatang desperado. Kapag imalis tayo ngayon, hindi lang proyekto ang mawawala, lahat tayo mamamatay. E anong pinakaiba, direk balik na pekto, nanghanginag habang hawak ang rosaryo sa bulsa. Mamamatay pa rin tayo rito. Tahimik si Carlito. Kanina pa siya nakaupo sa sulok na kaya ko hawak pa rin ang itak. Hindi na props tutuwa na itong bakal na hindi niya mabitawan. Para bang dimikit na sa kamay niya. Ako hawak ko pa rin ang kamera. Hindi ko maintindihan kung bakit. Hindi ito nakabikas pero parang kailangan kong hawakan parang panangha o baka hilang saksi. Limapit ako sa sakatang itilitay na nakaiha sa banach. Mahina na ang pakinggan niya. Nilalahan siya ang panayo sa sakat pero hindi timitakal ang pakahos ng deho. Ronel belong niya. Bakit mo pa kami dinala dito? Parang sinampal ako. Wala akong sahot. Hindi ako ang nachtesasaun pero ako ang lachang my mata sa likod ng lente. Ako ang testigo. At minsan ang saksi ang may pinakamabigat na kasalanan dahil wala siyang ginawa kundi tumingin. Si Elisa biglang tumayo. Mapitla siya nanghanginag pero matatak ang buses. Hindi sila titikal hanggat hindi may napapalit. Tahimik kaming lahat. Anong ibig mong sabihin tanong ko? Ang kaon na bineksan mamatatanda hindi yun basta alas o antikong hamit. Kilenghan iyon. At nang timating kayo ako nabiksan ang salayo. Kaya sila nakabalik. Napalinog ako. Sino ka ba talaga, Elisa? Hindi siya ahat sumagot. Timinghan lang siya sa akin at doon ko nakita sa mata niya may aninong kimikilos. Hindi siya ordinaryong ektra. Ako ang dahilan kung bakit sila nakakapit pa sa barayo belong niya. At ako rin ang pwedeng maktaboy sa kanila. Pero may kapalit. Kapalit, sabat ni Dirk. Kung animan aun sige. Basta matapos natin ang pelikula. Mayos lahat tu kapag natapos natin ang pelikula. Direk timahal ka na sigaf ko. Hindi na tu tungkol sa pelikula. Pero halos baliw na siya. Ang mata niya nagliliyap sa apoing ambisyon o baka hindi na siya ang may hawak ng sarili. Kailangan natin i-roll ang kamera. Kapag nakina natin ang lahat mawawala sila. Nakilat ako. Paano niya nalaman? Kanina lang wala siyang alam. Parang may buses na sumisiksik sa ilo niya. Ronel belong ni Elisa limapit sa akin. Ikaw lang ang makakapili. Ikaw ang mahawak ng lente. Kung saan mo ititok ang kamera doon sila sa sinot. Nanghinag ang kamay ko. Anong ibig mong sabihin? Na ako ang nakukontrol sa kanila. Hindi. Pero ikaw ang pinto. Ikaw ang mata na nakbibigay sa kanilang anayo. Kapag timahal ka sa pachtangan baka maklaw sila. Pero kapag tiniloy mo baka limakas. Biglang may malakas na kalabok sa bibong. Sa minut isa pa. Isa pa. Parang may dondong kukuna kimakaskas. Si Mahav ang makiep artist. Sa pektu na paliot at nachtasal. Si Carlito tumayo hawak ang itak na parang sandalong handang limaban kahit kanino. Direk anong kakawin natin tanong ko. Pero nakangiti si Dirk. Malamang. Kinan natin. Itinaas niya ang kanyang cellphone sinimilang i-record. At sa mismong sandaling iyon pumitok ang bubong at may isang bahay na bimaksak mila sa itaas. Isang katawan. Mapitla walang mata. Nakangiti. Hen ang maka na ilang beses ko nang nakita sa lente. Ngayon wala ng kamera tutuwang na. Sa minut pa ang 2, 3, 5. Bangkay na bihay nakangisi bimabaksak mila sa kisame na parang manika. Nakakahilo. Sa kawan. Timakbo ang lahat. Ako hindi makakalaf. Nakapako ang mata ko kay Elisa. Siya lang ang hindi natataranta.
Nakatayo siya sa gitna tinatas ang kamay parang kinakusap ang kanilalang. Hindi pa ngayon belong niya. Hindi pa siya handa. Ako ang tinitingnan niya. Limapit si Carlito, pawis na pawis. Ronel. Gamitin mo ang kamera mo. I-report mo baka yon ang paraan. Pero simahaf si Elisa. Wag. Kapag binuksan niya, mas dadami sila. Nanginginig ang kamay ko. Sa balikat ko mabigat ang kamera. Parang may sariling biyay himihinga. Kung ititok ko ito baka maligtas kami o baka tiliyang dumami ang kanilalang. Kung hindi ko ito gagamitin baka kami ang susunod na laminin nila. Dilemma. Walang tamang sagot. Biglang timigil ang lahat ng ingay. Timigil ang kabangkay. Timigil ang kaebag. Para bang may naghihintay. Lumingon sila lahat kay Elisa. At siya limapit sa akin mahinang belong, Ronel, isa lang ang paraan. Piliin mo ako. Sakripisayo mo ako. At titigil sila. Nanlaki ang mata ko. Hindi ko alam kung totoo ba ang sinasabi niya o desperasyon lang. Pero alam kong tama siya sa isang bahay, kailangan kong pimili. At sa pipilin ko nakasalalay ang lahat. Tahimik. Walang gemagalaf. Ang lampara sa gitna ng silid ay kimikindat-kindat parang hiling-hingang liwanag. Sa paligid nakatayo ang kabangkay na nakangisi. Hindi sila sumisigot, hindi rin imalis. Parang naghihintayang itos. At ang mata nila lahat nakatitok kay Elisa. Ako nakupo nanginginig hawak ang kamera. Ramdam ko ang bigat nito parang hindi lang bakal, kundi isang desisyon na hindi ko kayang bitawan. Ronel, belong ni Elisa. Ang boses niya mahina pero biyo. Ako ang kapalit. Kapag isinakripisayo mo ako, babalik sila sa kaon. Tapos na ang lahat. Nanghilit ang liha ko. Bakit ikaw? Bakit hindi iba? Timingin siya sa akin diretso. Dahil ako ang pinto. Ako ang dahilan. Ako rin ang dapat magsara. Hindi sigaw ni Dirk halos mabalaf. Timayo siya hawak ang cellphone na patiloy na nagre-record. Hindi si Elisa. Gamitin natin siya. Siya ang magiging ineng pelikula. Isang tinay na sakripisayo sa kamera. Parang balev na propeta tiniro niya ako. Ronel. Irolo mo. Kinan mo siya habang inalay. Isang masterpiece na hindi matatapatan. Halos sumika ako sa narinig ko. Ang mata ni Dirk wala nang tao. Ambisayon na lang at aninong nakatira sa katawan niya. Limapit si Carlito pawisan, hawak pa rin ang itak. Ronel, tama si Elisa. Wala na tayong ibang paraan. Pero siya ang papatayin natin. Tahimik si Carlito. Timinghan lang siya kay Elisa tapos ibinaba ang itak. Hindi ko kaya. Nanghinig ang boses ni Elisa. Kailangan may gagawa. Nagkatinghanan kami ni Carlito. Pareho kaming dirog. Biglang gumalaw ang kabangkay. Isa, dalawang hakbang papalapit. Mabagal pero sabay-sabay. Ang amoying bulok na laman kimalat sa buong bahay. Iniyak ang makeup artist. Sa pekto nawalan malay. Ako halos hindi na makanga. Sa harap ko nakaliut si Elisa. Ronel, hawakan mo ang kamera. Sa sandaling iframe mo ako tapos na. Ako ang pipiliin nila. Ako ang babalik sa kaon. Nanghinginig kong tinas ang kamera. Sa lente iba ang itsura ni Elisa. Hindi na siya payat na iktra na nakaya ko. Sa frame mukha siyang riyana, mukha niyang may apoy, katawan niyang may anino ang libu-libong nilalang sa likod. Doon ko naintindihan siya ang pinto pero siya rin ang sisi. Ronel, belong niya. Iwag kang matakot. Ang sining minsan hindi para sa parangal. Para ito sa sakripisayo. Roll camera sa ni Dirk parang demonyo ng hangharal.
Wag, Ronald, se gaaf makiep artist. Hindi natin kailangan pero Helena. Penendot ko ang record. Achat gemalaw ang lahat. Ang kabangkay, sabay-sabay na simagaw, hindi tinohong tao, kundi tinohong lipa na binibagsan. Si Elisa, tumenghala, ibinika ang bibig, at mila sa kanaya limabas ang isok na maitem, makapal, parang alon gabi. Pimasok itu sa mga bangkay, at isa-isa silang gemiling nagliyab na tinaw. Pero habang sila ay bumabalik sa kahon, si Elisa ay nangangkasay. Deho at ilang ang sabay na limabas sa bibig niya. Ronald, sigaw niya habang lumalabo ang mata. Wag mo akong kalimitan. Limapit ako, halos mabitawan ang kamera. Lisa. Naginit sa frame, iba ang nakikita ko, isang batang baba nakabitin sa pino na kanhiti. Pareho ang maka. Pareho ang mata. Doon ko naintindihan si Elisa ay hindi tao mila sa simila. Siya ay katawan kasangkapang nilakon pareho para mahang bantayan kahon. At ngayong binigsan namin siya rin ang kailangang mamatay para may sara. Isang hiling sigaw. Isang hiling pahanga. Si Elisa ay bimaksak sa banach. Wala na. Ang kabangkay sabay-sabay na bimaksak parang manikang napitol ang tali. Ang bahay ay bimikat sa katahimikan. Tapos na. Timahal ako sa pag-record. Ang kamera ay nanghanginig pa rin sa kamay ko. Ang lampara sa gitna tiliyang namatay. Si Carlito lemiut imeyak. Diyos ko anong nagawa natin. Si Dirk timawa. Malitong balev. Perfect. Perfect ending. May tuwing sakripisayo. Ang pelikula natin magiging alamat. At bago ko siya masapak, bago ko siya mapigilan, biglang may sumabog na apoy sa paligid niya. Ang kaanino kimapit sa kanaya. Siya mismo ang hinila. Sigaw siya ng sigaw pero walang nakaligtas. Sa isang iglap wala na siya. Tahimik ilit. Ang natira lang ay kami, ako, si Carlito, ang makiep artist, at ang sigatang itilitay na halos wala na ring hininga. At sa gitnang katahimikan, ang kahon. Nakasara ilit malamig pero bihay. Tinitahan ko ang kamera. Sa screen hiling frame ni Elisa, nakangiti nakatingin diretso sa akin. Limabas akong bahay nanghanginig hawak ang kamera. Sa labas malamig ang hangin tila walang nangyari. Pero ramdam ko sa dibdib ko hindi kami ligtas. Dahil may nawala at ako ang pumili. At sa bawat kirap ng mata ko nakikita ko pa rin si Elisa. Nakabitin sa pino. Nakangiti. At bumibilong na frame muna ako. Hindi ka na makakatakas. Kinabikasan parang walang nangyari. Ang barayo ay payapa, ang hangin malamig at ang haibon ay nakbalikan sa sangang pino. Pero sa loob namin walang katahimikan. Nawala si Elisa. Wala rin si Dirk. Ang sagatang itilitay hindi na nakabangon. Si Carlito tulala hawak pa rin ang itak na wala non ngayong deho pero tila kimapit na sa balat niya. Ang makiep artist tahimik na imeyak parang batang iniwan gmendo. At ako hawak ko pa rin ang kamera. Mabigat parang kabong. Pagbalik namin sa Maynila hindi na kami nagsalita. Parang bawat isa ay nakdadalang bangkay na hindi kayang ilibing. Sa production office, tinanong kaming producer. Nasaan si Dirk? Bakit kilang ang futag? Walang sumagot. Tangang ako lang ang nakabot ng hartrefe. Han lang ang meron. Ayaw kong makita. Ayaw kong balikan. Pero trabaho ko raf kaya ako rin ang nakbikas sa editing room. Ina normal lang, maka-rehearsal, establishing shots, ilang bloopers. Pero habang lumalalim ang playback nagsimilang makiba. Sa bawat eksena, kahit wala siya sa set, lumilitaw si Elisa. Minsan sa gilitng frame, minsan nakatayo sa background, minsan nakatitig diretso sa lente. At sa bawat paglabas niya, mas malinaw ang kaniyang ngiti. Nang dumating ako sa hiling clip, ang mismong sakripisayo, hindi ko na kinaya.
Pero hindi yun ang inasahan kong makita. Sa screen, hindi siya namatay. Hindi siya bimaksak. Nakatingin lang siya sa akin. Nakangiti. At bumilong isang salita. Salamat. Hindi ako nakatilo. Sa tivang pipikit ako naririnig ko ang bulong niya. Minsan salamat, minsan simpa. Hindi ko na alam kung alin. Nagising akong pawis na pawis, hawak pa rin ang kamera kahit wala namang suwet. Parang natatakot akong iwan itu. Parang kapag binaba ko mas lalapit siya. Sekali itu, hindi na nakpakita sa amin. Ayon sa balita, imalis ang bansa iniwan ang karera. Pero bago siya imalis, nakpadala siya ang mensahe sa akin. Sa panaginip ko, siya pa rin ang nakikita ko. Hindi ako makakatakas. Ang makiep artist nakasakit. Biglang namayat naklaw ang buses. Sabing iba nakpunta raf sa feite yaler pero walang nakbago. At ako ang naiwan. Ako ang nakakitang lahat. Ako ang himawakang kamera. Ako ang pemili. Minsan tinatanong ko ang sarili ko, may choice ba talaga ako? O scripted na lahat? Baka milat sapel nang ina kong makita ang bangkay na nakasabit sa pino nakapirma na ako sa kontratang isang pelikilang hindi ko sinadaya. At kung hanuin sino ang tinay na direktor? Si Dirk ba? O ang kanila lang sa loob ko? O ako mismo na walang ginawa kundi magframe at magrecord? Minsan sinisibikan kong birain ang footage. Nginit sa tivang pinipindot ko ang delete bimabalik itu. Sa ibang folder, ibang pangalan, ibang format. Parang hindi siya mawawala. At minsan kahit patay ang kamera biglang andar itu makisa. At sa screen siya ilit ang nandun nakaupo nakangiti naghihintay. Ronel, bulong niya. Hindi pa tapos sa lahat ng nangyari may isang bahay akong natutinan. Ang sining kapag inabiso nakaging sandata laban sa atin. Ang kamera na dapat ay matang katotohanan tuwing maging pintung simpa. At ang pakyang isang frame minsan ay nanghangailangan pagkawalang isang bihay. Kung may babala akong maiwan sa sinimang susunod sa epak namin, ito lang, hiwag niyong gawing eksena ang hindi na kayang panakitan sa totoong bihay. Ngayon makisa ako sa editing room. Madilim. Tahimik. Binuksan ko ang kamera at doon ko nakita ang sarili ko sa monitor. Ako mismo nakaupo hawak ang lente. Pero sa likod ko may isa pang mukha. Mapitla. Nakangiti. Si Elisa. At bago mamatay ang ilaw, bago tilihang machtilim ang screen, narinig ko ang buses niya, pabilong pero malinaw parang dumampi sa mismong tinga ko.